Ha? Maganda kaya yung itlog? Ay, buti na lang maganda. Oo, iba nga ganda. Welcome to LuvLiNes. So, ayan, tinatanggal na natin yan. So, hiwain ko na. Yan yung Bagong beans. Ano ba yung katsilya? Ha? Maganda kaya yung itlog? Ay, buti na lang maganda. Oo, iba nga ganda. Okay. So, ihahalot na natin. Ayan mo yung egg beater. Maliit lang po. Pakailangan ito, kaya kailangan ito. No? Yan. Recipe ni LuvLiNes Jr. Ngayon ko lang nakita din yan. Okay. Paano karami magic yun ah. Hindi naman. Ilaw. Isa lang siguro. Isa lang ang sira siguro kanina. Tapos dadagdagan natin ng ano. Sarap talaga magic eh. Tinatakpan mo naman yun sa gilid. Kasi i-mix mo siya para hindi maalat. Yan. O, diba? Luluto. Initin mo na yung kalawit. Yung recipe ni LuvLiNes Jr. na eggs with Bagong beans. Ay, naparami yata. Okay. Ilagay na yan. Oh, ay, ang ganda. And then, babaan ng apoy. Yan, binaliktad ko na para maluto yung kabila. Yun. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.